6 na katao ang patay habang 13 iba pa ang sugatan matapos ang salpukan ng pampasaherong jeep at delivery truck sa Castilla, Sorsogon. Si Jessie Cruzat ng GMA Regional TV Balitang Bicolandia sa detalye. Halos madurog na ang unahan ng pampasaherong jeep na ito sa lakas ng pagkakasalpok sa kasalubong na delivery truck sa National Highway na sakop ng Barangay San Rafael, Castilla, Sorsogon. Ayon sa investigasyon ng PNP Castilla, nag-counterflow ang naturang jeep sa linya ng kasalubong na truck matapos umanong iwasan ang lubak sa kalsada. And sabi din po ng truck driver is, ay nga po, iiwas niya naman sana yung stock niya, yung truck niya, kaso lang talaga hindi niya na maiwas kasi may mga tao din sa gilid. 6 na pasahero ang nasawi sa aksidente, kabilang ang 3 guro, habang sugatan naman ang 13 iba pa, kabilang na ang driver ng jeep. Sa isang official statement, nagpahayag naman ng pakikiramay ang DepEd Sorsogon sa nangyari. Maharap naman ang driver ng jeep sa kasong reckless imprudence resulting in multiple homicide, physical injuries, and damage to property. Mula sa GMA Regional TV Balitang Bicolandia, Jessie Cruzat, nagbabalita para sa GMA Integrated News.